Alam ko kung yung kung may bahay ka, ilalagay, i-declare mo yung value ng lupa, assessed value plus the improvement. Correct. So tax declaration. Depende yan sa local government unit. Yes. Minsan po naiiba. Minsan sige. Naman kung tama ang computerization mo na isang tax declaration. But anyway, go ahead. Yeah. Mr. President, sa Dela na nandito na rin ako, baka pwede akong magtanong ng dalawa o tatlong tanong lang. Go ahead. Just a clarification. Subject to the pending recross of the prosecution. Prosecution, yes. Thank you, Mr. President. Isang katanungan para sa ating lead ng Defense Council. No? Ang dahilan kung bakit pinaharap ninyo ang testigo ninyo sa araw na ito para patunayan na ang lupang ito ay ibinenta noong taong 1990. Tama ho ba yun? Tama po. At kung binenta noong 1990, hindi na dapat ilagay sa SALN ni Chief Justice Corona after 1990. Halimbawa, 2010-11, di ba? It should be that way. It should be that way. Ngunit, doon sa SALN ng Chief Justice noong 1992, bakit nandun pa rin nakalagay yung property ng Marikina? Eh, kasi nga hindi niya because the purchaser have not declared it in his name. So the records of whether of the register of deeds mm-hmm. or the assessor's office will show correct. That they are still in the name but, of the original owner. Bakit noong 1993 tinanggal na? O yun ang paliwanag po ninyo? Again, I didn't get okay, it. Okay, so ulitin natin. Nabanggit ninyo na ibinenta to at mukha naman totoo na binenta noong 1990. Ang tanong ko, bakit sa SALN ng Chief Justice, nung una siya pumasok sa pamahalaan, July 1992, base sa mga dokumento, naroon pa rin in July of 1992 and in December of 1992. Oh, okay, July of 1992. I am not privy as yet to the yes, hearing yes. content. So and therefore, that is why I support the call of the Senate President na ang makakasagot lang ng mga katanungan na ito ay ang Chief Justice lamang. No? Kasi nandun pa rin sa 1992 SALN form. Hinihintay kong kanina tanungin ang prosecution yan, hindi tinanong. Ha? Ngayon naman tatanungin ko ang prosecution. No. Ngayon tatanungin ko naman ang prosecution. Mr. Prosecutor, you cross-examined the witness earlier trying to prove, it appeared to me, it appeared, I suppose, to many of the senator judges as well, na parang pinapalabas ninyo, hindi totoo at simulated yung sale noong 1990. Tama ho ba yun? Tama po yun. Yan ang linya ninyo. Para magkaintindihan tayo tama dito, what is tama the purpose of your cross-examination? Yes. The purpose is to show na hindi totoo yung bentahan. Tama po yun. Alam ko po, kung ako po eh, hindi nakakamali, oh. Yung mga binabayad na yun mm-hmm. ay sa pangalan lahat ni Rona. I'm talking about the absolute sale, the deed of absolute sale. Meron dun, sa likod na exhibit something, I can get to my table and read it to you. Ah, yun yung po pinanggit sinasal nyo kanina, capital gains, documentary stamp tax, lahat na bayaran, pero lang yung transfer tax. Di ho ba? Naroon nga po yun, nakatatak sa yun, likod. Tama, no? So, mahirap naman. May mga pangalan dyan sa BIR. May mga halagang binayaran doon. Mahirap naman i-simulate yan way back in 1990. Ngayon lang ang impeachment. I mean, mahirap naman paniwalaan na simulate yan. Ngayon lang dahil nagkaroon ng impeachment. E kung yung mga dokumento nakalagay dyan, 1990 pa. Ayaw ko naman pong mag-speculate, pero ang alam ko po ay yung Certificate of Authorizing Registration ay wala pa po silang naipipresenta hanggang sa ngayon. Hindi po ba kapag dahil hindi pa, hindi, noong 1990, wala, maaaring wala pang computerized CAR. Wala pa nung panahon yun eh. Kaya nga po, di siguro naman po ngayon, pwede nang makakuha kung pwede naman po siguro kung ililipat niya sa pangalan niya.
Galing nga po kung talagang ililipat. Tama. Eh kaso nga po, hindi po inililipat eh. Pero hindi naman mali dahil 90% sa buong Pilipinas, mga tax declaration at hindi titulo. Sa katunayan, marami doon sa aming lalawigan sa Batangas, hindi talaga nilipat mula sa pangalan lolo sa kanilang mga apo. Tama nangyayari po. Talaga yan. Di ba? Tama po yung Batanggenyo din po ako. Talaga pong ganun sa probinsya natin. Tama po yun. Nagtataka lang po ako dito, ay mukhang lumalabas, hindi na nga inilipat, pati yung deed of sale ay hindi inannotate sa title. Hindi ba pwede naman po? Kung ayaw po nila ipalipat, pwede po yun. Pero at least malang yung deed of sale, itatak doon sa titulo. At least maliwanag yung pinapatunay ninyo na you are claiming in effect it is a simulated sale. Tama po yun. Sa depensa naman, pinapakita ninyo, talagang nagkabentahan way back in 1990. That's correct. Ang isang tanong ko lang nga na nabibitin ay bakit nagdoon pa rin sa SALN noong 1992? At dahil sa nabanggitin nyo kanina, hindi nyo masasagot yun. No, but siguro nga pinakamaganda para sumagot sa mga ibang katanungan na katulad yan ay walang iba kung hindi si Chief Justice Renato Corona. Hindi naman siguro, sapagkat these are official transactions, duly recorded and so on. But here is my observation. 1992, wala pa po sa Supreme Court si Chief Justice Corona. Correct, correct. So, wala itong SLN will not come into force, Your Honor. Yeah, meron kaming kopya dito eh, 1992, first time he entered government. 1992? 1992, July. Eh, wala. Nakalagay din dito, nakalagay Marikina, donation 1980, land Marikina. So I suppose it is the same property we're talking about. I just wanted to put that on record. Sana nakatulong ako, Mr. President. Thank you. Nakatulong po doon kayo. Doon sa tatlong tax declaration. Maraming salamat po. Hindi ko maintindihan yung sistema ng declaration. So, all right, counsel for the procedure. Continue with your recross. Wala na po akong tanong sa recross kasi nasabi ko na po kay Senator Recto yung gusto kong sabihin na hindi inannotate doon sa titulo yung deed of sale. Hindi ko na po itatanong yun. Wala na po akong tanong. Okay. Ay, hindi mo natatanong yung sa testigo? Hindi na po. Ah, hindi mo natatapusin yung recross mo, ha? Hindi na po. Tama na po yun. Oh, sige. All right. Any redirect? No. Po. We are through, Your Honor. All that's right. Why he was on the recross. Ang ating testigo ay discharged. Mr. President. Yeah, the gentleman from... Senator Dinggoy Estrada wishes to be recognized. Isang katanungan lang po, Ginoong Vicente. Noong 1990, ano ba ho ang trabaho ninyo? Noong 1990, opo. Wala na po akong heavy equipment. Naroon ako mga payloader before, prior to that date. Kaya ibinenta ko nga ho yung aking mga bahay doon. Eh wala na nga ho akong income. So, nasa construction business ba ho kayo noong 1990? Rental ng heavy equipment. Payloader in particular. Hanggang kailan ho ang negosyo yung rental ng mga heavy equipment? I started that business from 1975-76. Up to? With one unit. Medyo dumami ng dumami because of some contracts. Opo. And then I put up a house in Tantasora. After that, noong 1990, naubos na nga yung mga unit na ibenta ko na. Kumita na po kayo? Eh, siyempre, nakapagpatiw nga ako ako ng bahay. Magkano naman po ang kinita ninyo? Ako, hindi ko na matandaan dahil, siyempre, alam mo, binata. Magkano po inaabot yung bahay ninyo? Sa Tantasora, siguro opo. Mga dalawa. 2 million? Opo. Opo. Eh, nakuha ko yung lote in exchange for my car and some cash. Alright. Is your business still existing? Wala na nga ho eh. Ah, wala na. Ano na ho trabaho? Hindi na ho kayo nagtatrabaho ngayon? Eh, meron akong share doon sa apartment ng pamilya. Yun ho ang aking income and then some amount from my daughter from Kuwait. From Kuwait. Ah, you have a daughter from Kuwait. Yes. So, magkano ho ang kinikita niyo buwan-buwan ngayon?
roughly with my wife's earning from her apartment, then about 25,000. Plus my daughter's, yung abot, yung anak. Siguro, may mga 5-10. Wala pa rin ho kayong balak na ilipat yung titulo ng pinagbilang.